Yun mga kapadyak, dito kami hinatid ni Ma'am Rods. Ma'am Rods, salamat. Pwedeng higa? Oh, pwede. Simula ng penitensya, ahon. Kaya ba? Tour de France! 20 minutes later. Mga kapadyak, dito tayo pupunta. Kiang Didontog, steps on the mountain. 5,020 feet above sea level. Plus may 850 steps. Matutulog kami doon mga kapadyak. 5 minutes later. KOM. Mga kapadyak, ang pagbabalik ni Idol Edward. Yes. Ilang buwan yan, Idol? 6 months. 6 months. Healed. Nasimplang siya, Idol, nung ano, ride niya nun, In December. December. Last year. Buti na lang, nakabalik agad. Unti lang. Babalik tayo. Nice, Idol. Kopya. A few moments later. Oh, Okay, ayun sige. lang. Pray tayo. Amen. Thank you for the food and thank you to the things that were provided for us. Amen. Yun, tapos naming mag-almusal. Nice. Yun. Living Festa. Power. Sa kalam. Pakita lang sa video, ano? Tingnan nyo naman mga kapadyak ko. Mapag. Spirit yun na. Many minutes later. Time check. 1:50. Lapit na manggalas dos. Mga kapadyak, may lunch ride dito. Ingat po tayo dito lagi. Pag pupunta tayo ng Maliko. Delikado po mga kapadyak. Mag-lunch tayo dito sa Maliko Viewpoint Canteen. Ito na pala yung viewpoint. Yehoo! Welcome to Maliko Viewpoint. Mga kapadyak, time check 3:30. Oo. Lunch pa lang namin. Lunch, sabaw. Manso. Sabaw.
go! Tapos na kami mag-lunch. Oh, mga kapadyak, yung gustong mag-overnight, pwede dyan, oh. Oh, naka-solar. Aircon pa. Naka-aircon pa yan. Aircon na pala yan. Dito lang sa, ano, Malikupihan. 1-3. 3 to 4 na tao. Good afternoon. Yun mga kapadyak, nandito na ako sa Barangay Maliko. Babalikan ko talaga yung Kiyang Diduntog. Punta na tayo sa Kiyang Diduntog. First time po natin. Thank you. Hoy, trail. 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 Okay, thank you. Trail to, trail. Yahoo! Yuhu! Oy, nabitay. Welcome Barangay Santa Rosa. Santa Fe. Nueva Vizcaya na pala to. Picture tayo! Picture dito, picture. Diyan oh, ganda oh. Picture pa dyan! Oh, maganda naman yung daan dito, simentado. Malamig po dito mga kapadyak. Oh, pataas na to.
Grabe oh pa. Pataas ng pataas. Kaya yun na lang. Takbong Chubby na lang. Para hindi tayo ingalin. Pero hiningal na ako. Nandito na kami sa Kiyang Diduntog. Tara, entrance fee 30 pesos. Okay. Good evening, sir. Ang ganda pala dito sa ginawa nyo campsite. Ang taas pala dito. Bali, pag umulan, meron mang kubo-kubo yan na kuwan. Ayun. Ayun pala oh. Okay, no problem. Extension ng Ramagina. Yung nakabisiklita nga yung taga-Solano, tingala yung doon sa dulo kasi natulog doon sa kubo doon. Anong pangalan nyo, sir? Normie Zamora. Okay, mga kapadyak. Hello. Hi, sir. Oh, ang bait nila, pinagbigyan tayo. Rosales. Santa Maria. Siso. Nakailan ka na? Bakit may ano dyan nakasulat? Binilang mo. Mga kapadyak, dito ang sulit. Talagang napaganda dito. Welcome to our woods. Oh, maganda magpicture dito. Sandali, tawag tayo sa ano? May telepono dito, tawag tayo. Tawagan ko sa bahay. 633-3390. Oh. Hello, busy mo, busy. Tawagan natin bukas. Tara.
Yung mga kasama ko nasa loob na ng tent. Yoo! Yoo! Sino? Sino pinakamaganda ang tent dito? Oh, comment lang mga kapadyak. Idol. Nagsha-shower na ako sa ulan. Okay ka lang dyan, sir, sa tuhod? Okay lang sir, okay, okay na okay. Time check mga kapadyak. 6:20 na ng hapon. Malakas ang ulan. Sir, mag-lock off man, okay lang. Ay, Matutulog na kami para bukas maglibot-libot tayo dito. Good night. Good morning mga kapadyak. Time check 5:20, pero kanina pa ako gising. Medyo madilim pa kanina kaya ngayon ako lumabas. Liwanag. Akit tayo mamaya dun sa taas. Yung subukan natin yung 850 step. Saka nandun yung view. Meron tayong kasama dito. Si Pedro. At si Petra. Sila yung tagabantay dito. Mga kapadyak, mula dun sa gate, next step hanggang sa taas, 850 steps daw yun. Sobra-sobra pa. Let's go! Yun. May ugat dito. Itong ano, pwede kang matulog dyan. Diyan kami natulog, oh. Diyan kami natulog. Kaya tayo. Ito yung tinulugan namin mga kawadyak.
Si Idol, nagpapainit ng tubig. Tingnan natin yung lutuan, ang cute. Yeah. Ito yung mga tent. Kape muna tayo. Ayun, oh, tingnan nyo naman. Ito po yung lutuan namin. Okay. Wow! Kumukulo na Uy, ba? may kape na pala. Oo. Hop, hop, ya. Nice. Para-paraan lang. Please, Doc. Idol. Oh, kape-kape. Kape. Cheers, man. Kape. Ayun. Ayun, hintayin na lang ako. Kasi ang hirap ang Kape-kape. putik talaga. Hindi, pag ganyan kayo, okay yan. Pag ganyan. Dati ni Kuya, dati ni Kap na ni. Ganyan, bili din ako ganyan. Hindi kayo, ganyan. Dakalakas na yari nula. Kasi malaki size na natin. Adol, dyan anak yun yung desti pagluto mo tinudol supan. Ay, pa yung parang ganyan na. Oh. Yung Ano parang natin papasik na. Masyado malaki. sarten, sarten. Teka, madag ko na. Sige. Yun, oh. First time, camping, bikepacking. Kasunod, medyo kumplituhin natin yung gamit. Next time. Nag-level up tayo. Pwede na! Marami pa tayong titirahan dyan. Ngayon naka-retire na si Kuya Sator. Oo. Manso-manso na yan. Bakasyon naman ako na isang taon. Kasama ano. Oo. Inyo. Nandiyan naman si Kapitan. Si Edward. A few minutes later. Yung view, ang ganda no. Wala, hamog lang ito no, hindi ito ulan. Hamog lang to mga kapadyak. Nandito kami sa pinakatuktok ng Kiyang. Ilan to? 5,020 feet above sea level. Yun, ang taas. Sayang, hindi natin makita yung magandang view dito, yung sea of clouds. Pero sulit, ang ganda dito. Panalo, sarap pa matulog, ang lamig. Kababa na tayo mga kapadyak. Daan-daan lang tayo, madulas. Yung mga sapatos namin punong-puno ng putek. Madulas tayo. Pag di lang to basa, si Sir Sato, i-jogging niya to. Oo. Half marathon to. Ay, hindi. Full marathon. Jogging. Sino kasama niyo nun, sir? Binis na gambot, tulugyo. Biglang paahon. Ganyan mga kapadyak ko, Noah's Ark.
Idol, anong masasabi mo dito sa camping natin? Ayos? Lang. Ah, Malupit. malupit no? Enjoy ba? Napaka-enjoy no? Mas lalo yung gabi. Oo. Sobrang lamig. Pasyal na rin kayo dito. Medyo malayo din. Iano nyo yung kasama nyo yung mga jowa nyo. Muntik na. Huwag tayo dyan, huwag tayo dyan. Jowa kasi. Oo, kasi Eh, kaya ayun. Wala naman tayong jowa. Gandang trail to pag gawing trail no? Mahaba dito. Eh para pag dinaunid mo, mabilis lang to. Bilis lang. Seconds. Wala pang minutes. Next lang siya. Pero yung sa start ng Oh. Yun. Dito po kami nag-camp. Nagtayo ng tent. Mamaya punta tayo dun sa telepono, may landline dyan oh. Tawagan natin yung mga jowa. Yun, nakaligpit na sila idol. Katinsan. Ayun mga kapadyak, nag-ready na kaming bumaba. Si Sir Samura. Hello. Ano yung pwede nating i-offer sa nila dito pag ano sir? Itong store nyo. Meron kaming tent pag mag-campaign. Magkano sir yung tent? Kung siya nga siya. Mura lang. Mura lang siya. Saka yun yung mga igurot na pumupunta, ginagamit din niya. Ay, yun oh. Magbahag tayo. Bahag. Magpapicture tayo, bahag. Tapos yung mga pagkain natin dito sir. Pagkain natin, meron naman kami mga noodles. Balita ko sir, magkakaroon ng kantin dito. Oo, Yun, dyan yun. sa bandara yan. Yun, oh, yung gustong pumunta dito, wala nang problema. Kunti na lang yung dadalhin nyo. Oo. Magkakaroon na ng kantin. Papagawa kami sa taas ng parang pavilion para pag umulan walang may tatakbuhan ng mga tao. May mineral water dito kaya wag na kayo magdadala. Oo, may mineral May water tayo yung dito. yung malaki, yung ganyan oh, galon. Oh, painitan ng tubig, Meron. magkape. Kaya walang problema dito, mag-i-enjoy kayo. Basta the best, summer, mas may enjoy nyo. The best pagsama. Summer, mas may enjoy nyo dito. Ang ganda ng ginawa nila dito, panalo. Oh, nagkabit na tayo ng sticker natin dito pero basta siguro kaya parang natatanggal. Tutok lang. Oo. So, thank you sa pag Salamat ano din dito. sir sa pag-visit. Kala namin di na kami matutuloy dito eh. tayo po para namin Diyos na nasa langit sa umaga po ito na ito. Pasalamat po kami sa mga punta po natin sa mga sa mga tao. Maraming salamat po sa mga salamat po sa mga tao. Bakit po kami sa mga Jesus. Amen. Well said. So, Well said. Ha? Kevin. Ah. Yun yung sakalam, Sir Bernie, oh, tinan mo. oo. Nagtitrail. May Sir Marlon. Ha? Yun, tires. Super fit tires. Pero tingin ko Sir Marlon, matulog to. Yes, butin mo lang ngayon. Dahan-dahan na. Hike mo na lang. Dahan-dahan tayo. Madulas. Madulas, baka makakapon ka tayo. Muna na kami, sir. Alright. Nang dito na lang yung video natin mga kapadyak. Pauwi na kami. Ride safe. 360 ako.